pupunta na tayo sa paggamit ng measures of variability on ungrouped data. Kaya siguruhin mong nagets mo muna yung mga una nating pinag-usapan para hindi ka mahilo sa ating pagpapatuloy. Gamitin ulit natin yung dati nating example na weights of 40 grade 7 students. Gamit ito, ano ang range? Simple lang. Kabisado na natin itong example na ito, di ba? Ang highest ay 59 at ang lowest ay 45. Therefore, ang range ay 59 minus 45, which is equal to 14. Ang ating range ay 14. Ayos ba? Para sa mga deviation formula, ilabas ulit natin ang ating ungrouped data frequency distribution table. Ayan. Ano nga ulit ang ating formula ng mean deviation? But since gumagamit na tayo ng frequency sa ating table, ititweak natin ng konti ang presentation ng ating formula. Pero parehas pa rin ang meaning nun. This will be summation of the frequency times x minus x bar over the summation of f. Parehas pa rin ito. For example, ang n. Kung ilang peraso ang data mo, which is 40, same din yun sa summation of f. So, kukunin natin ang absolute value ng x minus x bar. Ang x, sa example na ito, ay itong mga weights. Pero bago natin makuha ang absolute value ng difference, ay kailangan muna natin i-compute ang mean. Ang formula ng mean ay summation of fx over the summation of f. So para makuha ang mean, i-multiply muna natin ito. Tapos, i-add natin ang lahat ng mga nakuha natin sa column na ito. And that is 2,171. So ito ay 2,171 divided by summation of f, which is 40. So ang ating mean ay 54.275. Pagkatapos, ay sasubtract natin ang mean mula sa bawat isa nito. Now, the absolute values. Meron na tayong absolute values. Pwede na ba tayong tumuloy? Hindi pa. May extra step pa. Tandaan na itong 59, apat dapat ito. Pero itong 4.725 na x minus x bar ay pang isa pa lang. Kaya dapat i-multiply muna natin ito by 4. Kung ayaw mo naman na mag-multiply ka, edi i-expand mo sa apat na linya itong 59, i-expand mo itong 58 at gawin mong 9 lines, and so on. But we don't want to do that dahil mag-occupy tayo ng napakalaking space. So ang gagawin na lang natin ay i-multiply sa frequency para ma-cover natin lahat.
Now, ready na tayong kunin ang summation. Ang total ng lahat ng ito ay 135.9. So, ang ating mean deviation ay 135.9 divided by 40, which is equal to 3.4. Naintindihan ba? Variance naman ang ating sunod na i-compute. Ano nga ulit ang formula nito? At dahil gumagamit na rin tayo ng frequency sa ungrouped data frequency distribution table na ito, ay ititweak natin rin ng konti itong presentation ng formula para maipakita ang frequency. So ito ay magiging the summation of f times x minus x bar squared over the summation of f. Base sa formula, ay kailangan nating kunin ang square ng x minus x bar. Saka natin i-add ang squares. Meron na tayong column ng x minus x bar, di ba? So, i-square na lang natin ito. Pwede na ba tayong mag-compute? Hindi pa. Because, kagaya nung kanina, itong 22.3 na na-compute natin ay pang isang 59 pa lang. E, apat ang 59. So, i-multiply natin ito by 4. Ang total ng lahat ng ito ay 649.975. So, ang variance ay 649.975 divided by 40, which is equal to 16.2494 or 16.25 kung gusto mong i-round off to 2 decimal places. At syempre pa, ang standard deviation ay ang square root lamang ng ating variance, which is 16.2494, and that is equal to 4.03. Kaya mo na bang mag-compute ng measures of variability kapag ang ibinigay sa iyo ay ungrouped data frequency distribution table? Basta, huwag lamang kakalimutang i-multiply ang frequency, ha? And now, pupunta na tayo sa pag-compute ng measures of variability on grouped data. Ilabas ulit natin ang grouped data frequency distribution table na ating ginamit sa previous lesson. Tandaan, itong example natin is the same para makita mo ang flow ng topics. Now, we start with the range. Ang formula ng range ng group data is still highest minus lowest. Specifically, the upper boundary of the highest class interval minus the lower
boundary of the lowest class interval. Naalala niyo pa ba yung boundary? Ito yung true limit ng class interval. Tip lang, tingnan itong class intervals. Continuous ba ito? Pag sinabing continuous, ang limits ng class intervals ay ang boundaries mismo. Itong ating class intervals, kung continuous ito, dapat ang upper limit ng isang class interval is exactly the lower limit ng susunod na class interval. So kung continuous interval ito dapat ang itsura niya. But since hindi siya continuous, ay magdadagdag tayo ng columns for the lower boundary at upper boundary. Pansinin niyo ito, magkapareha sila, di ba? Kumbaga, walang gap. Kapag continuous ang class intervals ng isang table, wala dapat gap. Pero, tingnan niyo itong ating table, merong gap. So, hindi siya continuous. Again, ang sabi ng ating formula, ang range ay ang upper boundary of the highest class interval, which is itong 59.5 minus the lower boundary of the lowest class interval, which is itong 44.5. So, 59.5 minus 44.5 equals 15. Ang range natin ay 15. Okay ka pa ba? Huminga muna ng malalim. Shake it off kung na-stress ka na. Para kaya mo pang manihin ang susunod na computation natin. Alright? Nakahinga na? Isusunod na natin ang mean deviation. Ang formula ng mean deviation ay kung titingnan mo, parehas lang ang formula na ito sa formula ng mean deviation for ungrouped data. It's just that ang x dito ay ang class mark. Ano nga ulit ang class mark? Ito yung gitna ng class interval. For example, sa unang class interval, ang class mark ay 58. Pwede mo rin kunin ang class mark by getting the average of the lower and upper limits. For example, 57 plus 59 divided by 2 equals 58. So ngayon, kukunin muna natin ang class marks ng lahat ng class intervals. Pero, kailangan natin ang mean. So, i-compute muna natin yun. The same lang ang formula ng mean. Pero syempre, ang x ay ang class mark. Don't forget since kailangan natin ang sum ng fx, magmumultiply muna tayo. 16 times 58 equals 928. Ang total sa column na ito ay 2,170. Ang ating mean ay 2,170 divided by 40, which is equal to 54.25. So, handa na tayong mag-subtract ng x minus x bar. Pagkatapos, ay kukunin natin ang absolute value. Then, imumultiply natin sa corresponding frequency.
Ang total ng column na ito ay 135. Kung kaya't ang ating mean deviation ay 135 over 40, which is equal to 3.38. Ang formula ng variance na gagamitin ay ito. Meron ka bang napapansing kakaiba sa formula na ito? Yes, merong -1 sa denominator ng formula na ito. Kapag nakita mo itong -1 sa formula ng variance, ito ay indicator na ang dataset mo ay sample lamang at hindi population. Kapag population ang dataset, tanggalin mo ang -1. But for this example, ipagpalagay natin na sample ang dataset. So at this point, alam mo nang ang una nating gagawin ay kunin ang square ng x minus x bar. Meron na tayo ditong x minus x bar, i-square na lang natin ito. Pagkatapos, ay i-multiply natin ang mga ito sa kanilang corresponding frequency. Ang total sa column na ito ay 643.5. Kung kaya't, ang ating variance ay 643.5 divided by 40 minus 1, which is equal to 643.5 divided by 39. So, ang variance natin ay 16.5. And finally, ang standard deviation, which is simply the square root of the variance, so ito ay the square root of 16.5, which is equal to 4.06. Sana ay naging makabuluhan ang iyong pagtambay sa video na ito. Kagaya ng lagi kong sinasabi, kung meron kang hindi naiintindihan, ulit-ulitin lamang ang video. At syempre, huwag kang mahihiyang mag-comment. Please like the video and subscribe to this channel. Thank you for watching and learning. Kayang-kayang mo ang math. Hanggang sa muli.